with yung ito mga kaibigan, ay gagawa po tayo ng magandang aso na pwedeng pagtaniman po ng mga halaman o kaya po ng mga yung uso po ngayong mga cactus at mga succulent. Madali lamang po itong gawin at ituturo ko po sa inyo ang lahat ng proseso para po makagawa ng isang magandang aso. Umpisahan na po natin. Bumili po kami ng dalawang plastic na paso na siyang gagamitin po natin hulmahan. Binili po namin ito dito sa malapit lamang po sa amin. Tig 20 pesos po ang isa na siya po natin gagamitin hulmahan para po sa ating paso. Ito po ay mantika o cooking oil at may kapirasong basahan na siya pong gagamitin po natin pangpahid sa loob po ng paso para po yung simentong ibubuhos po natin dito ay hindi po dumikit at madali po natin maalis. Kapag ito po ay tumigas na, siguraduhin lamang po natin na malagyan po ng mantika ang lahat po ng part na nasa loob, lalo na po yung mga singit-singit para po hindi po tayo mahirapan mag-alis ng paso kapag ito po ay tumigas na. Nalagyan ko na po yung isa at ngayon naman po ay nalagyan ko ito yung dalawa. Siguraduhin lamang po na nalagyan po natin lahat. Ayan po. Ikot-ikot. Ayan, okay na po yan. At ngayon po ay ito po ang mga kailanganin natin. Ito po mga pinaggamitan po namin ng pintura. Isang litro po ito, 1 liter paint. Lalagyan din po natin ng mantika yung paligid nito na siya po natin gagamitin pinaka butas po ng ating paso sa loob. Siguraduhin din po natin na malagyan po natin ng maayos ang lahat po ng part. Ito naman po ang dalawa. Panindi po, makapahiram po natin ng mantika. Ayan po. Siguraduhin lang po natin na malagyan po natin ng maigi yung mga tabo na ito. At ngayon po, nalagyan na po natin. Tayo po ay kukuha ng buhangin. Ang buhangin po ito ay lalagay po natin dito sa loob ng mga tabo ng pintura upang bumigat po ito at bumaon at hindi po lumutang doon sa simento na ibubuhos po natin sa paso. Punuin lamang po natin ito para po maging mabigat. Sisigin din po natin kapag nalagyan na po natin. Okay na po itong isa. Ganyan po natin ilalagay mamaya. Kailangan din po tayo ng 2 piraso ng kahoy. Bali, 4 po ito, pati po dun sa kabila. Ito po ay gagamitin po natin pinaka-stopper po dun sa tabo upang hindi po dumiretso sa ilalim ng ulmahan natin at magkaroon po ng space sa ilalim para po magkaroon po ng ilalim yung paso. Tapos na po yung isa at tayo po ay darako rito sa ikalawa. Ganun din po yung proseso ang gagawin po natin. Nagyan lock po natin ng buhangin itong ikalawang tabo.
pag-uubos na po natin para po maging mabilis yung pagsasalan natin. Again. At ganun din po kamukha nung ginawa po natin doon sa una. Ilinisin ko lang sandali itong tapon na buhangin. Ito pa po yung dalawang kahoy na kamukha rin po nung nauna na siya po natin gagamitin. Pinaka-starter po din sa tabo natin. Yan, okay na po yan. Tapos ito, mag-asangkap na po tayo ng simento. Pinubuhos ko na po yung semento na may buhangin. Ang ratio po ng semento dun sa buhangin ay 1:2 na isa pong basong semento, dalawang baso pong buhangin. Tansyahin na lamang po natin kung gaano karami yung buhangin at sementong kakailanganin po ninyo sa paghahalo. Sa akin po, nung ginawa ko po ito, yung dalawang ito, siguro po nasa 15 baso na ginagamit ko. Ito pong baso ng cup noodles. 15 baso pong ganito na buhangin, puno. At yung pong simento, bali kalahati po nun ang 8 baso naman po. Tsaka gawin po natin medyo malabnaw para po pumasok lahat na sa loob ng pulmahan po natin paso. Ganyan po, taktakin po natin ng maayos para po yung simento ay bumaba dun sa mga singit-singit ng pulmahan natin at wala pong maging siwang o air gap po sa ilalim ng paso. Patuloy lamang po natin buhusan hanggang sa mapuno po ito. At patuloy din po natin siksikin yung kabilang part naman po para po magpantay yung semento po natin. Ibilisan ko na po yung video para po mabilis pong matapos, pero ganyan po ang proseso niyan. Ubuhusan lang po natin semento at tapos tataktakin po natin. Po, nalagyan po natin. Tapos na po yan. Dagdagan lang po natin ng pabigat yung pong tabo natin para po hindi po siya lumutang. Yan. Okay na po yan. At pagkatapos po nito ay hayaan lang po natin. Kinabukasan, 24 hours po, pwede na po natin tanggalin. Po, kinabukasan na po yan at tatanggalin ko na po yung
yung mga nilagay po natin, matigas na po siya. Alisin po natin yung buhangin dito sa loob ng tago. At dahan-dahan po natin tanggalin yung tago. Unti-unti lamang po para po hindi masira yung simento. Tanggal na po natin yung isa. Taklang po natin yung konti. Ayan po, lumabas agad yung ating pong nahulmang paso. Tabi po natin sandali ito. At ito naman pong isang naalisin po natin. Ganun din po yung proseso. Tuwas natin yung buhangin. At yun, yun po natin. Ayan, tanggal na po. Pwede na. Dali lang matanggal yan. Yung ating paso. Patutuyin muna po natin ng kaunti at tapos po pwede na po natin pinturahan. Ang ginamit ko pong pintura rito ay yung pong pang simento. Ito pong isa ay gagawin ko pong puti. Bibilisan ko na po yung pagpintura para po matapos natin lahat. Yung isa po ay gagawin ko pong kulay itim. At ang gagawin ko pong style dito ay para pong batik-batik o yung para pong granite ang dating. At pakikita ko po sa inyo kung paano ko po ito ginawa. Bibilisan ko na po yung video para po madali po itong matapos. Ngayon naman po, pipisigan ko na po siya. Yung pong kulay puti ay pipisigan ko ng kulay itim para po mag-highlight yung itim sa puti. At pagkatapos po nito, ganun din po yung kulay itim. Ang pampipisig ko naman po sa kanya ay yung kulay puti. At nakikita niyo po yung
finished product. Paikutan lamang po natin unti-unti. Sa pagpupisik po, huwag pong biglaan para po hindi mag kumalat yung pintura. Testingin muna po natin sa ibang lugar kung okay na po yung mga dots na lumalabas po dun sa ating brush. Umamit din po ako rito ng itong pangbistay ng buhangin. Ginagamit po namin itong pangbistay ng buhangin na siya pong ginagamit pong pantaktak para po maging masala po yung pintura. Ayan po, paikutan lamang po natin. At doon po sa itim na paso, ganyan din po yung gagawin po natin. Hindi ko pong bibilisan yung video para po mabilis pong matapos. Ito na po yung natapos po nating paso. Ayan po siya. Binatasan ko na rin po pala yung ilalim niyan. Hindi ko lamang po naisama sa video. Pero binaren ako po yon para po magkaroon po ng labasan ng tubig yung halaman kapag po nailagay na. Ganyan lamang po kadali ang gumawa ng isang magandang paso na pwede po natin pagtaniman ng ating po mga halaman. Maraming salamat po sa panonood.